napakasarap, napakasaya. Nanuluha ako, naiiyak ako sa kagalakan sa ginawa ni Vice President Leni na maging pangulo siya ng ating Pilipinas. Bakit po ba kayo naniniwala na kaya po ni Vice President Leni na i-lead ang Pilipinas through the pandemic? Siya po ay isang matuwid na tao. Isang may dignidad na tao na walang ibang kandidato kundi sarili lang. Baliktarin mo lang yung kabila. Wala na pong iba. Rally na si Leni lang ang talagang may dignidad at mayroong pagmamahal sa kapwa tao, sa karapatang tantao. Baliktarin mo lang yun sa kabila. Kabila, gano'n. Ito, nasa kanya eh. Lahat ng positivism eh. Hindi siya bastos, hindi maginoo siya, malumanay. Talagang nakapokus siya sa ano, sa business ng lahat ng proyekto niya. Sa maliit na budget, hindi naman naman, for take a second, yung ano niya sa commission ng audit, ang ganda. Okay. Tapos, hindi siya traditional politician na takaw na takaw sa kapangyarihan. Pinipilit pa nga namin, nililigawan, minaharana namin sa dyan sa labas. Kami nagsimula ng mga puzzle-puzzle niya. Natutuwa ko. Kasi, saya-saya ko. Alam ko, manalo kami. Sabi ng Diyos. Sir, sabi po nila magiging uphill battle to for VP Leni. You're very emotional dahil mababa ang survey. Wala mo ang kaalyado, pero naniniwala ko. Ganyan naman yung survey niya ng VP siya, di ba? 1% later on, mga. Ngayon, 100% na po ang kanyang po ang survey. Sa survey, 100% na naman. Kaya pwede bang tumawag pansin sa lahat ng bikers sa buong Pilipinas? Lahat ng bikers sa buong Pilipinas, lahat na nahihirapan yung mga manggagawa, bumapapasok ko during pandemic. Sumama na po kayo sa amin. Pakita po natin yung pagkakaisa natin na ito po yung makakatulong sa atin ng sagot sa ating kahirapan, sa ating kahinaan, sa pandemyang ito. Kaisa niyo po kami. Yung mga dating DDS, dati mo po. Dati mo ba kayong DDS? Oo, nagkamali. Kailan po kayo nagbago at bakit po kayo nagbago? Nagbago na nagkasakit yung pangahe namin kapatid. Hindi kami nahirapan humingi sa kanya ng financial support in just 2 weeks. Sa maming office of the president, tatlong buwan na hindi namin makuha kung ay kwati niya may bibigay. Eh nakita ko, ang dali lapitan. At saka, matikita mo naman mananamdam mo para siyang Holy Spirit eh. Iba yung dating eh. It's a battle between good and evil. I believe that we can make a difference for Leni Robredo. Yes. Sir, ano po, kailan po kayo nagkasakit? Retina detached ako eh. Kailan po nagkasakit yung kamag-anak ko? April 19. This year na po? Kamibigyan namin ang nawala. COVID ho po? Oh, in just five months. Ano? And then may brother, and then may mother-in-law. Kaya talagang ganun eh. Ginagawa naman lahat namin ng pag-iingat ng protocol, pero walang hospital mapunta, walang kamot. Sabi, hirap kikibo, hindi kaya kikibo. Hindi mo gagalaw, kailan pa. Yeah. Please, I'm appealing to all bikers, to all who believe for Leni Robredo. We have no alternative. Lahat sila, mga trapo. Isa lang ang aring kapangyarihan. Sila rin hindi. Meron damandama mo. Kaya sana po, pagdasal natin ito na ahamon natin ang gap niya. Na ito na ang simula. Sila rin lang ang malakas! Thank you, sir. Thank you, Rappler. Okay lang po.